Sibuk kana. Happy Sabbath sa tanan. Ako ang kuroste. Get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. When the one grows love of Jesus, sing His mercy and His grace, and the mansions bright and blessed He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Our Lord on the very fountain, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory will the joys of life remain. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the burning gates will open, we shall tread the streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Yung sapa mi dong? Bakit ba lang dong? Sabbath. Here in Dubai. Sa Apple Park. Hoy, magapas ko sa tiyong anak, og hidit kay paspas kayo. Sama mo na isali? Saya, at kabagon. Saya daw, at sa langit. At sa langit. Okay, alight kami ba? Alight, okay? Okay. Set. Friends. Hi. Live lagi, no? Okay. Dalit ang atong mga personal. Ano ka nag-vlogger? Mapit mo din. Ay, vlogger po ko, ha? Okay. Kaya yung grupo, lagi promotan niya kay lipstick. Para manganta rin sila para sa lipstick. Are sa lugar mo sa chat. Lahat ng mga sikat ka vlogger. Like, subscribe. 74 na ang subscriber. Apit ang 1,000. Sabat tol. Grabe, sinutan man ko ni Michelle. Wala ba sa Bye, Filipino Fellowship. Michelle, kuha na lang Michelle, oh. Kaya ipasa rin ako sa imo. Sa Bill Park. Pasa na ako sa imo. Okay. God bless. Next go to Naami dire sa Abel Park. Nagunsa ta dire ren sa Abel Park. Nag-celebrate sa 13 Sabbath. Okay, sa asa ang dapit ng Abel Park dire? Dire ta sa Gate 1 Left Wing. Unsa nga lugar? Sa Dubai.
Smile, Sally. Ay, sa picture, sabang ganyan, ganyan na tayo sa picture. Basta nga yung screenshot. Wait lang, wait lang. Ano ka? Para sa timo na bunot mahal. Ha? Gaway pang trapo sa bibig. Magatindog. Dalag basic lagi mo pagkain. Ano ibig siya sa pagkain? Okay, live. Camera rolling. Oh, katapos na pag-share, aki lang din sa pag-share tas bikas. Okay. Live kita sa National Television. Magkita na sa langit, magkutanay kita, nakuha ko sa kilig niya. Magkita na sa langit, makawit ang tanan, mag-aisot ko ano ka. Magtindog ang tanan, magpaabot sa mundo, simbaon akong manluluwang. Iyatagan sa grasya, ihas ang pagtuo, luwason kita ni Jesus. Magkita ta sa langit, magkukanay kita, nagtuwa ko sa kilig niya. Magkita ta sa langit, magawit ang tanan, mga ison ko mo atundan. Anong ang tanan, panguluhan ni Jesus, magkugantang sa langit kita. Langit ang tumog, pagluwas sa katawhan, at ang malangit. Magkita ka sa langit, magkukanay kita, nakuha ko sa kilig niya. Magkita ka sa langit, mag-awit ang tanan, mag-aisod lumuhan ka. Magkita ka sa langit, mag-awit kita, nakuha ko sa kilig niya. Magkita ka sa langit, mag-awit ang tanan, mag-aisod lumuhan ka. Mag-aisod lumuhan ka. Mag-aisod lumuhan ka. Okay, final. Amen. Okay, marami tayong viewers. 1 million viewers. 1 million viewers plus 1 like.